Hello mga kabarks! Andito na naman po ako sa ang aking munting kusina at ang aking gagawin po ngayong umaga ay maggagawa po ako ng Lotus root soup. Ipakita ko po sa inyo ang aking mga ingredients. Ipakita ko po sa inyo ang aking ingredients para sa aking lulutuin Lotus root soup. Mayroon po ako dito, syempre gagamit po ako ng spare ribs. Blanch na po siya. At talagyan ko rin po siya ng 5 pirasong chicken feet. Naka-blanch din po. Mayroon ako dito red dates, peanuts, isang buong carrot, wild berries, at syempre ang ating Lotus root po. Ito po mga kabarks ang itsura po ng Lotus root po nung hindi pa po siya na babalatan. At ito naman pong aking nabalatan na po, ganito lang po ang aking ginawang slices. Hindi po masyadong makapal kasi para po mas madali po siyang lumambot. So ito po mga kabarks ang aking mga ingredients sa aking lulutuing Lotus root soup po. Ito po siya. Ang ating paraan ng pagluluto ng Lotus root po. Meron pa ako ditong mangkok. Estimated po for 4 person po na iinom ng sabaw. Ito po, bawat isang tao, 1 bowl of soup. So, bali po ang gagawin ko po, 5 kalahati pong na mangkok na tubig ang aking isasabaw. Po, 1, 2, 3, 4, 5. Uunahin po mga kabarks, ilalagay lang po natin ang ating Lotus root. Pagsasama-samahan din po ang ating red dates, ang ating wild berries, ang ating peanut, at ang ating carrot. Ngayon po mga kabarks, pakukuluan lang po natin ito. Pag kumulo na po siya, saka po natin ilalagay ang ating spare ribs. Pakuluan lang po muna natin po. Mga kabarks, nakulo na po ang ating tubig. Ilalagay ko na po ang ating spare ribs po. Ito po siya. Pakukuluan lang po siya ng 3 oras. Mahina lang din po ang apoy. Huwag pong malakas para hindi po madurog ang ating meat po. Ito po. Takpan lang po muli. Mga kabarks, ilalagay ko na po ang aking chicken feet. Po siya. Continuous lang po ang pagpapakulo ng 3 hours po. Yan lang po.
Hindi po malakas ang apoy. Ito po. Mga kabarks, i-check po natin ang ating lotus soup. Ito po siya. Kung makikita niyo po mga kabarks, nag-reduce na po ang kanyang sabaw. Kaya po, importante po na magbibigay tayo ng allowance para hindi po nababawasan ang ating tubig. Kasi ako po, ayaw ko pong magdagdag ng tubig. Kaya po ako lalagay po ng mas, ano, para po sa aking seasoning, nailagay ko na po yung aking, gumamit po ako ng chicken powder, at saka kalahating kutsara po ng asin. Ito po. Dahan-dahan lang po ang pag-mix para hindi po madurog yung ating chicken feet at saka yung ating spare ribs. Ito po mga kaibigan, nakikita nyo po medyo may bula-bula po dyan. Tatanggalin lang po natin yan. Kasi nandyan po nakaano yung fats ng ating. Tatanggalin lang po at itatapon. Lang po. Hindi pa po siya umabot ng 3 hours. Continuous lang po ang ating pagpapakulo hanggang sa 3 hours po. Okay po. I-check po natin siya ng i-check mamaya. Ito na po mga kabarks. Buksan na po natin. Exactly 3 hours na po siya na pinakuluan. I-off na po natin ang ating apoy. Po. Ito po siya mga kabarks. Ito po. Ito po siya. Ang ating spare ribs po ay hindi po siya durog. At ganun din po ang ating chicken feet. At ang ating peanut po, ito po siya, is malambot. Pati po yung ating lotus root. Ito po. Malambot na po siya. Ito po. Ito po mga kaibigan ang aking lotus root soup. Ito po siya. Ito na po mga kabarks ang ating finished product ng aking lotus root soup. Ito po siya. Ito po siya. Mar-
maraming salamat po mga kabark sa inyong pagsubaybay at panunood ng aking video. Hanggang sa muli po. Sige po, bye-bye!